Nani? Nakapay-do. Wow! Like a star, you fade, fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us. Everyone, this is Marie. Welcome back to my YouTube channel, Pinay Sisters TV. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is tayo ng manok. Mag-ihaw tayo ng manok. Tuturuan ko kayo kung paano ihawin at yung lulutuin natin. Parang gusto kong lutuin yung manok is adobo kasi favorite ko yung adobo pag Bisayang manok. It's early in the morning kasi nagugutom ako. Tapos mamayang tanghalian ko nakakainin yung niluto kong manok. Charot. So ayun guys, kahapon may hinuli akong manok at nang gihuktan gitangkaw. Nang gitangkaw kay parang di bitaw pod si Ja. Parang tangkawan bitaw si Ja kay parang inig muandi si Ja lain ka noon. So that's it. So guys, I decided lagi nga mo ihaw ko kay parang parang namisudan, di ba? Basta kung taga bukid ta, kung magkugi lang jud na jud kay makaon. So tanawa ni amo So di ba naman nagakita ko manok ari galakaw-lakaw ganiha. So guys mo to ipakita na sa ninyo ang manok na ang gitangkaw og na pug koy gihuktan silbing duha ni sila kabuok. Dalawa tong iihawin. So guys, ayun. Di ba yung labujo to? Nakita niyo yan. Charot. First, I want to shout out my friend Enrique Maputi. Hi sa'yo, Enrique Maputi. Charot. So ayun, let's go. Ay ipakita ko sa inyo. Hi! Kumanda ka na. Iihawin na kita lang. Nahadlok pa si Ja guys kay ihawin na no. Nahadlok no. Nahadlok. Huwag kang matakot, kakainin lang naman kita. Di pag isa guys. Lo. Matay. So guys, tuluan ta mo saan pag-ihaw. And then lutuon na to kay parang para mabusog, di ba ta? Di ba? So ingani oras ni siya pagkuha. Kuha po na to ni. Tot kay Rupa Milonaan apian. Hi ko. Hi sa'yo. Ingat ka po dyan. Sana soon magkita tayo. And then Wow! Ron. Kaya ihawon. Ihawon ng manok. Bago ko itutuloy ang ating ginagawa, gusto ko lang i-shout out si Claudine Dominic Cagadas. Hi sa'yo. Akala nyo ito siya. So, akala nyo lalaki.
guys, naluto na yung manok natin. So, super delicious talaga siya. And then, ganun lang. Yung manok na niluto ko is ginawa ko ng adobo. So, ganun lang yung pag ihaw ng manok. And then, ganun lang din yung pagluto. And then, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.